Meron po tayo sa ating mga participants ng Economic Intelligence Division, 𝑉𝒂𝒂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 
Ali Jihad, magandang umaga po. Sir Al-Amin, and of course Sir Nur Salam of Mole, Sir Ma'am Brother Tia Tiara of the Bangko Sentral ng Pilipinas. At iba pong mga kasama natin from provinces of the PSA. And of course, we have the warm ready, Ma'am Laureline, Ma'am Loraida, I guess from PM, Ma'am Alisa. Alright. Again po, magandang umaga po sa ating lahat and assalamualaikum. And of course, we have to recognize also yung ating mga media na nandito po sa ating venue na paulit-ulit at hindi po nagsasawang sumuporta sa mga activity na sa CEMAR. Magandang umaga po sa ating lahat. Para po masimulan ang ating press briefing, inaanyayahan po ang lahat na tumayo upang manalangin sa Panginoon ni Sir Alvin Moron at ito ay susundan ng pag-awit ng lupang hinirang at warning. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.
Ngayong araw, ikinagagalak ko magkilala ang aming routine OIC Regional Director ng PSA Bar na si Engineer Anton G. Tula upang tunghayan ang kanyang pag-uulat tungkol sa paggalaw ng ating presyo ng bilihin sa rehiyon ng Bar nitong nakalipas na buwan ng Disyembre 2023. Halina at ating pakinggan ang ulat ni R.D. Apatuli. Maraming salamat, Asma. Bismillahirrahmanirrahim. Mula sa pulwagang pambalitaan ng Philippine Statistics Authority, Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao, ang aming pong palugod na pagbati ng isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ang PSA Barn ay malugod na pag-uulat ng antas ng inflation sa rehiyon para sa nagdaang buwan ng Disyembre 2023. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa rehiyon ng farm ay bumilis sa antas na 6.2% nitong Disyembre 2023. Noong Nobyembre 2023, ang inflation sa rehiyon ay naitala sa antas na 5.9% at 6.3% naman noong Disyembre 2022. Ang average inflation mula noong Enero hanggang ngayong Disyembre 2023 ay naitala sa antas na 6.3%. Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Disyembre 2023 kaysa noong nakaraang buwan ng Nobyembre ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga bilihin na nakapaloob sa food and non-alcoholic beverages commodity group. Ang food and non-alcoholic beverages commodity group ay nagtala ng 7.2% inflation na mas mataas kumpara sa 6.8% na naitala noong nakaraang buwan. Ang commodity group na ito ay may ambag na 86.7% sa pangkalahatang pagbilis ng inflation sa rehiyon. Ang mga pangkat ng bilihin na nag-ambag sa pagbilis ng antas ng inflation ng commodity group na ito ay ang mga sumusunod: fish and other seafood na nagtala ng 0.7% inflation mula sa negative 1.8% noong nakaraang buwan. Cereals and cereal products na may 14.3% inflation mula sa 13.6%, at meat and other parts of slaughtered non-animals na may 6.9% inflation mula sa 5.3%. Ang pangalawang commodity group ay ang transport na nagtala ng 7.4% inflation nitong Disyembre 2023. Mas mataas kumpara sa 6.9% noong nakaraang buwan. Katumbas ito ng 9.7% share sa pangkalahatang pagtaas ng inflation sa rehiyon. Ito ay dahil sa mas mabilis na antas ng pagtaas ng presyo ng fuels and lubricants for personal transport equipments na may negative 4.7% inflation mula sa negative 6.0%. Ang pangatlong commodity group ay ang alcoholic beverages and tobacco na nagtala ng 8.6% inflation nitong Disyembre 2023. Mas mabilis kumpara sa 8.3% noong nakaraang buwan at katumbas ng 1.9% share sa pangkalahatang pagtaas ng inflation ng rehiyon. Pangunahin dito ang pagbilis ng antas ng pagtaas ng presyo ng tobacco na nagtala ng 7.9% inflation nitong Disyembre 2023 mula sa 7.6% noong nakaraang buwan. Pagdating sa overall inflation nitong Disyembre 2023, ang pangunahing nakambag ay ang food and non-alcoholic beverages na may 7.2% inflation at 70.8% share sa pangkalahatang inflation ng rehiyon. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nagambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod:
cereals and cereal products na may 14.3% inflation mula sa 13.6% inflation noong nakaraan buwan. Kabilang na dito ang bigas. Vegetables, tubers, plantains, cooking bananas and pulses na may 6.2% inflation mula sa 8.0% inflation, at meat and other parts of slaughtered land animals na may 6.9% inflation mula sa 5.3% inflation. Ang restaurant and accommodation services ang ikalawa sa may pinakamalaking ambag sa pangkalahatang inflation nitong Disyembre 2023. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 9.5% inflation at may 8.6% share. Ang pangunahing alambag sa inflation ay ang restaurant, cafe and the like with full service na may 9.4% inflation mula sa 10.7% inflation. Ang pangatlong commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalahatang inflation ay ang transport na may 7.4% inflation at 6.5% share. Ang pangunahing nagabag ay ang passenger transport by sea and inland waterways na nananatili sa 99.7% inflation. Sa 13 commodity groups, 5 ang nagtala ng mabilis na presyo nitong Disyembre 2023 sa mas mataas na antas. Ito ay ang mga sumusunod: food and non-alcoholic beverages na may 7.2% inflation mula sa 6.8%. Alcoholic beverages and tobacco na may 8.6% inflation mula sa 8.3%. Clothing and footwear na may 3.4% inflation mula sa 3.3%. Transport na may 7.4% inflation mula negative 6.9%, at information and communication na may 0.7% inflation mula sa 0.6%. Samantala, 3 sa mga commodity group ang nagtala ng pagbagal sa pagtaas ng presyo itong buwan ng Disyembre 2023, ngunit sa mas mababang antas. Ito ay mga sumusunod: housing, water, electricity, gas and other fuels na may 1.8% inflation mula sa 2.2%. Recreation, sport and culture na may 6.8% inflation mula sa 7.0%. Restaurants and accommodation services na may 9.8 or 9.5% inflation mula sa 10.7%. At samantala, 5 sa mga commodity group ang nananatili sa parehong antas nitong buwan ng Disyembre 2023. Ito ay mga sumusunod: furnishings, household equipment, and routine household maintenance na may 2.2% inflation, education services na may 7.5% inflation, health na may 0.7% inflation, financial services na may 0.0% inflation, at personal care and miscellaneous goods and services na may 4.1% inflation. Sa pangkat ng mga pagkain sa farm, nagpakita ng mas mababang inflation ang mga sumusunod: milk, other dairy products, eggs na may 6.6% inflation mula sa 6.7%. Vegetables, tubers, cooking bananas and pulses na may 6.2% inflation mula sa 8.0% tulad ng kalabasa. At ready-made food and other food products not elsewhere classified na may 0.7% inflation mula sa 1.1% tulad ng mga condiments. Nagpakita naman ng mas mataas na inflation ang mga sumusunod: fish and other seafood na may 0.7% inflation mula sa negative 1.8%. Rice na may 21.6% inflation mula sa 20.4%. At meat and other parts of slaughtered land animals na may 6.9% inflation
mula sa 5.3%. Particular dito ang karne ng manok. Samantala, nanatili naman sa parehong antas ng buwan ng Disyembre 2023 ang flour, bread and other bakery products, pasta products, and other cereals na 2.9% inflation. Ang mga pangkat na mga pagkain na may negative inflation ay ang mga sumusunod. Corn na may negative 4.8% inflation mula sa negative 4.0%. Fruits and nuts na may negative 3.5% inflation mula sa negative 3.1% gaya ng saging. Oils and fats na may negative 0.6% inflation mula sa negative 1.7%, particular ang mantika. Ang pangkat ng pagkain na may negative inflation mula sa positive inflation ay ang sugar, confectionery and desserts na may negative 0.4% inflation mula sa 1.6%, particular ang asukal na pula. Sa mga probinsya at syudad na sakop ng Bangsamoro Autonomous Region, Muslim Mindanao, ang basilan ay nagtala ng mas mababang antas sa pagtaas ng mga presyo ng bilihin na nasa 5.5% ngayong Disyembre 2023 mula sa 7.1% noong nakaraang buwan. Ang Lanao del Sur ay bumagal din sa antas na 3.2% ngayong Disyembre 2023 mula sa 3.6%. Ang Maguindanao ay nagtala ng pagbilis sa antas na 11% ngayong Disyembre 2023 mula sa 9.5%. Ang Sulu ay nananatili sa antas na 0.9% ngayong Disyembre 2023. Ang Tawi-Tawi ay nagtala ng pagbilis ng pag-antas ng mga presyo ng bilihin sa antas na 8.9% ngayong Disyembre 2023 mula sa 8.8%. At sa Cotabato City, ang inflation ay naitala sa antas na 2.8% ngayong Disyembre 2023 na mas bumagal kumpara sa 2.9% na naitala noong buwan ng Nobyembre 2023. Sa buong Pilipinas, ang inflation nitong Disyembre 2023 ay bumagal sa antas na 3.9% mula sa 4.1% noong Nobyembre 2023. Kung ihahambing sa inflation na naitala sa mga rehiyon sa labas ng National Capital Region, 8 rehiyon ang nagtala ng mas mababang inflation rates nitong Disyembre 2023. Ito ay mga rehiyon na may kulay verde na makikita sa inyong mga screen. Samantala, 7 rehiyon naman ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Disyembre 2023. Ito ay mga rehiyon na may kulay pula kung saan ang BARM ay nagtala ng pinakamataas na antas, habang ang Region 13 o Caraga ay nananatili sa kanyang antas ng inflation noong Nobyembre 2023. Nitong Disyembre 2023, ang inflation para sa bottom 30% income households ay nananatili sa antas na 5.7%. Noong Disyembre 2022, ang inflation para sa bottom 30% income households ay naitala sa antas na 7.2%. Ang mga commodity group na nagpakita ng mabilis na pagbilis ng antas ng inflation para sa bottom 30% income household nitong Disyembre 2023 ay ang mga sumusunod: food and non-alcoholic beverages na may 6.5% inflation, alcoholic beverages and tobacco na may 7.4% inflation, health na may 1.0% inflation, transport na may 5.6% inflation, at information and communication na may 0.9% inflation. Samantala, 4 sa mga commodity group na ito ang nagtala ng pagbagal sa antas ng inflation para sa bottom 30% income households nitong Disyembre 2023. Ito ay ang mga sumusunod: housing, water, electricity, gas and other fuels na may 2.7% inflation,
Furnishings, household equipment, and routine household maintenance na may 2.0% inflation. Restaurants and accommodation services na may 9.5% inflation, at personal care and miscellaneous goods and services na may 3.6% inflation. Ito apat sa mga community group para sa bottom 30% income household ang nananatili sa parehong antas nitong buwan ng Disyembre 2023. Ito ay mga sumusunod. Clothing and footwear na may 3.3% inflation, recreation, sport and culture na may 6.3% inflation, education services na may 5.5% inflation, at financial services na may 0.0% inflation. Ang monthly data ng inflation para sa all income households at bottom 30% income household ay inyong makikita sa website ng PSA. Maaari itong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. At dito nagtatapos ang aming paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng mga presyo ng bilihin at servisyo sa rehiyon ng Bangsamoro Autonomous Region ng Muslim Mindanao para sa buwan ng Disyembre 2023. Ang Philippine Statistics Authority Barn ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa buwan ng press conference na ito patungkol sa inflation ng ating minamahal na rehiyon na Barn. Muli, maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat. So, yan po Maraming salamat po, RD Akingila, para sa ulat ng Born Inflation Rate para sa buwan ng Disyembre. Ngayon, ating pong simulan ang question and answer segment. Para po sa nais magtanong, pakigamit po ang raise hand feature sa ating online participants. Or kung nahihiya naman po, pwede naman po natin ipadaan sa ating chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, pakisabi po o pakilahad ang inyong pangalan o ang ministry or organization o ahensya na iyong kinabibilang. Okay po? Ngayon po, ang ating floor ay open for any questions regarding po sa ating inflation report for the month of December 2023. Sa ating mga online participants, if you have question, please raise your hand using our raise hand feature sa ating Google Meet. O pwede po tayo magsulat sa ating chat box para po ating babasahin dito sa ating venue. Naman po natin ang upang magtanong, pakisabi po o pakilahad ang inyong pangalan. Yes, ma'am. Ito po ay meron natin. Okay? Pakilahad po ang ating pangalan. Dito man. Assalamualaikum. Good morning. Sir Engineer. Anong ahensya po tayo? Yes, 𝑬𝒅𝒘𝒂𝒓 from 𝑑𝒓𝒐𝒂𝒕𝒊𝒂𝒂𝒏 So, napansin po natin dito yung nananatili sa parehong antas yung furnishing household equipment and routine maintenance of the house, as well as the education services, personal care, miscellaneous goods, and services. So, ano po yung pangunahing dahilan nito kung bakit nananatili ito sa parehong antas, sir? Thank you. Okay, thank you very much for the question. Yeah. Hindi lang naman siya, no? Hindi lang personal care, miscellaneous goods and services ang remain sa inflation, which is as well as the financial services and the education services, no? And as well as the health for this month of December. This is still primarily on the if you notice yung ating eskwelahan, hindi sila kabilis mag-increase ng tuitions, etc. Hindi ganun kabilis magpa-aproba and mag-grant some resolutions and meetings, etc. Bago sila makapagpatalan ng kanilang increase.
hindi basta-basta kung mag-increase. And then, on the other hand, yung sa ating mga financial services, same din, hindi sila ganun practice taas na kailang mga services. On the personal care, miscellaneous school services, on the sa mga total, kung regional total ito, this is observed na pareho yung passing patient. But pag iba-iba natin ito by provinces, of course, there is variations ng mga community na ito. Kumbaga na-obsent, may ibang na-obsent, may ibang increase of decrease ng provinces. Now, ang reason nito, bakit ito nanatili is, yun nga, total, and then kung iba-ibay natin, increase na doon sa talagang nag-equal siya. Again, these things are not that easy na magtaas o mababa ng kanilang mga ratio. For take the instance, observahan natin yung ating mga pagka-week sa headcount natin. Okay, yung last na week mo, ito ang presyo. Kung mag-week ka next month, the same pa yung presyo ng week. Otherwise, hindi ganun katatili yung mga tao kung kailan mga services. Thank you. Thank you, sir. Maraming salamat. Kung meron po tayong tanong, yes, no? Pakilahan po yung pangalan at kung anong ahensya po tayo natin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 𝑚𝒉𝒆 from 𝑑𝒓𝒔𝒂𝒕𝒊𝒂𝒂𝒂 news. Ang tanong ko po, sir, is namamonitor po ba ng PSA ang currency exchange rate? Kasi tumaas po ang ating inflation, that ibig sabihin, tumaas po ba ang exchange rate niya? Okay. US dollar. Okay. Thank you very much. Our inflation threshold here is we focus on the customers, yung ating CPI, ang ating consumer price index, and then on the purchasing power of peso. As to our exchange rate, meron tayong certain agency na of course, lahat naman tayo sa namumonitor yung ating currency exchange, especially if we are with the lending and with the exchange business, namumonitor naman yan. And that is for individual reference. Madali naman yung monitor ang ating price exchange rate kasi with the aid of these technologies that we have now, madali lang siya verify. But if you are trying to connect that monitoring of exchange rate to the purchasing power of peso, hindi yung comparison ng PPP at saka ng ating purchasing power ay yung ating price exchange ng kung ano mo din, foreign currency versus our local currency. Hindi yun yung basihan ng ating mga PPP. Okay, sir. Then the next question is, if I'm not mistaken, is ang Pilipinas ay may bumaba po sa 3.9 inflation rate. So, ano po ang dahilan nito? Bakit bumaba kumpara po sa farm tumaas po? Okay, as to the Philippines, this is the consideration of all the regional inflation. Bawat region, bawat province may kanya-kanyang sariling inflation. Nagkataon ngayon that most of the provinces, most of the regions, as I have presented, is nagkaroon ng pagbaba. That is why dahil yung mga regions na mataas ang inflation. On the farm, again, mabalik naman tayo doon sa ating supply and demand issue on bakit tumaas ngayon si farm. Now, noticeably, kay farm, ang three main major commodity group that leads to the increase of our inflation is first, the food and non-alcoholic beverages with 7.2% increase. And then the transport have a
8.4. And then ang alcoholic beverages and tobacco na may 8.6. Now, on the food and non-alcoholic beverages, note that the most driver of this increase is the rice. Kasi ang community government is pinanibilangan ng rice, fish, and other seafood, and as well as meat and other parts of the other land animals, as I have presented kanina. No? So ito sila yung nag-drive kung sa pag-taas ng ating food and non-alcoholic beverages. Now, ngayon, let's check it granularly. No? For instance, ang rice. Na-observe naman natin sa palengke, sa markets natin, kung paano magtaas yung ating bilihin, especially on the rice. On fish, kung sino yung nag-marketing dito halos everyday, manotice niyan sa ating mga kalinapa and so on. It's very obvious, no, in our markets. No? As well as those things na nabanggit dito sa driver ng pagtaas ng ating inflation. On the transport, is very noticeable the fuels and lubricants for personal transport equipment. You know? Mag-test oil ngayon, yung credit ang sa inyo ka, manood mo talaga, no? Mapansin mo talaga yung chances of the previous na pag-test oil ka and sa ngayon is yung pressure. And so on, with the fuels. Although we have fluctuations of the price of fuels, pero during December, you know, we note that yung ating price ng fuels is tumaas. No? And then on the alcoholic beverages, this is more specifically on the tobacco. Na siya nag-drive ng ating pagtaas ng inflation sa farm in general. Okay, last question, sir. Napansin ko po sa transport, tumaas po ang inflation sa December ng 7.4 kumpara sa November na 6.9. Ibig sabihin po, sir, tumaas po ba ang presyo ng gasolina or pamasahe or ganun din? Yeah, as I said kanina, no, the driver ng ating transport tumaas from 6.9, from 6.9 to 7.4 is the fuels and lubricants. Hindi lang siya purely on the fuels, but it also includes the lubricants. So we will not discuss further the specific names or brands of lubricants because depende sa brand na rin yung pagtaas ng ating mga lubricants. So yun, no? And this is most probably for personal transport equipment. Kahit yung mga spare natin yun, no? Medyo pag napansin yung sa camera natin is talagang meron increase o pagbilis ng pagtaas. Thank you. Okay po. May mga tanong pa po ba tayo? Sa ating online participants, may tanong po ba tayo? Yung ating mga media partners na nandito sa venue. Yes, sir. You're recognized. Can you please state your name and what agency you're from? Assalamualaikum, I'm Rahim also from 𝑑𝒉𝒐 Toronto. Kamakailan sir ay nagpalabas po ng taripa ang itong land transportation MOTC. MOTC. Then may mga yung mga grupo ng mga drivers na doon po sa baba ng presyo ng mga pamasahe. Then ang gas naman ay patuloy na tumataas. May mga formula po ba ito sir na patustusan sapagkat ito nga nakapanay namin bago lang ito si Sir Mangansakan na dapat daw magpulong sana yung nagbigay ng taripa na matulungan sila kasi sila yung nag-iipit doon sa pan. May mga formula po kasi sir na matustusan itong ganitong problema. And then ito pong dito naman po sa iba pang community like yung itong paparating po na banal na buwan ng Ramadan, posible po ito na tataas naman yung mga pangailangan ko. Ito lang po mga sir, baka sakali may mga formula po na pwede natin ilatag or i-highlight sa ating mga iba't ibang pimpinan po. Thank you. Okay, thank you very much kasamang Rahim. While it is true, no, that the MOTC nagpalabas sila ng tarifa on the different stopping points, no, ng ating mga
Saan sila i-pick-up, saan kababa. Meron mga standard na tarifa or pagbayad. So it is the mandate of that certain agency, but si PSA is still there, as doon sa pag-monitor natin ng galawan ng presyo. Yun naman yung mandate ni PSA is doon sa pag-monitor ng galawan ng presyo ng pamasahe and etc. As to formula, I believe that that agency who is responsible for the increase of that tarifa has their parang concrete basis and formula why they do that certain tarifa for sa ating mga transport. We do believe na dumaan yan sa proper process labas ng tarifa. Now, again, as to formula, we will ibigay natin yun sa agency na yun kasi sila yung may hawak noon. Sa atin is nag-monitor lang tayo doon sa presyo. Coming is Ramadan. Coming March, malapit na. Ramadan. Our wish and pray na all of us will be alive and kicking to that month. Now, it is expected as per experience ever since I was born. I was observing fasting in the 𝑉𝒊𝒈𝒏 and also region that during the month of Ramadan, all the basic commodities are increasing. Because of again naman, yung the role of supply, the law of supply and demand is notice that during Ramadan, mahirap kunin yung mga commodities and mahirap ilagay punta sa market. Lagi siguro yung iba is tumataas because of the value added and the effort of getting the commodity going to market. Considering na ito mga nag-depende sa mga customers siguro, and then yun yung nila, yun yung parang add-ons sa paghihirap o sa pagbenta ng commodity. And still, the PSA have no control doon sa price movement na yun. Rather, we are there to monitor kung gaano ba yung kalakas, gaano pabilis ang pagtaas ng galawan ng presyo in the market during the Ramadan period. Now, it happens that Ramadan will fall on the second week ng March. Second week. My effect yan is on the April para reporting natin ng ating inflation sa market. So, yun. As to formula, when natin may latag, we are not the agency to have the parang ceiling doon sa mga presyo, kung magkano ba dapat, may mga tayong SRP, kami nagbibigay ng mga mga bagay. Ay, certain agency tayo na nagbibigay ng SRP at mag-control ng mga prices. Thank you, sir. Okay po. May tanong pa po ba tayo sa ating mga kasamahan sa online? I think may nakita po ba tayong comment? Sa ating mga kasamahan dito ng taga-media, meron pa po ba tayong tanong? Okay, we will entertain one last question po before we end our press conference. Meron pa po ba tayong hindi? Yes, sir. Please kindly state your name and what agency you're from. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am 𝑀𝒉𝒆 𝑑𝒉𝒊𝒑𝒂𝒕𝒊𝒂𝒏 and 𝑘𝒂𝒂𝒂𝒂𝒂. So, ang question ko po dito, sir, about naman dito ho sa pamamalakad po ng PSA Barn dito ho sa Cotabato City. Kumusta po ang mga services dito ho, sir? Okay. Thank you very much for the question. Although that goes beyond the inflation rate threshold right now, but I'm very optimistic to answer the question because it will really add on the operations of the PSA in terms of first things first. The PSA is a national agency. Hindi po siya involved sa
BARM ngayon. Pero we are serving the constituents of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, and we are proud and humbled to serve the people of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. For now, our Mexic CRS outlet in the PSA Farm Regional Office is well operating sa baba natin CRS outlet. We are still conducting a series of surveys as required by ating national office patungkol doon sa regular activity ni PSA. We are really glad indeed that with our collaborations with the Bangsamoro government, the PSA and the Bangsamoro government is now working hand in hand para makuha natin yung tamang datos sa ating grassroots. Kaya kami nagpapasalamat sa mga LGUs, sa ating farm government, sa kanilang full support sa activity ni PSA. Everywhere I go, in the entire provinces of the farm region, kita ko yung support ng mga LGUs natin sa ating PSA. This includes the supports doon sa ating upcoming ngayon na CBMS, o yung ating community-based monitoring system na roll out this year. Some of the provinces are starting convening of the local MCBs natin. And then, coming up pala, I'm glad to say and to report to everybody that the CRS outlet in Tawi-Tawi will soon be open for our Tawi-Tawians and some nearby municipalities in that province. At least we have reached that far. Yung ating CRS outlet is mga kaabay natin doon, hindi na pupunta doon sa Buanga, doon na sila mismo kukuha ng ating security paper sa Tawi-Tawi na mismo. Meron na tayo doon siya. Thank you. Maraming salamat po sa inyong mga tanong. Nais po namin kayong pasalamatan sa inyong partisipasyon at pakikinig sa ulat ng Farm Inflation Rate Report para sa buwan ng Disyembre 2023. Sana'y patuloy po kayong suportahan at bisitahin ang aming regional website na www.rssoarm.bsa.gov.ph. Muli, ako po si 𝑐PS Maria Cordel ng PSA Board. Maraming salamat po at magandang umaga po sa ating lahat. Before we officially employ the invitation report, may I ask everyone sa ating mga participants, please open their camera for the photo opportunity. Thank you so much guys for watching and sharing this. Yung ating mga online participants, please